Nakgara baga papitik-petik ka na sana. Puro bang ginis na baga cellphone ng kaput mo. Sige mo na sa nangakawat. Di ba sabi mo sa kupa, pag nakapasa ako sa senior high, babakalan mo akong motor na NMax? O siyempre, basta ako sa'yo mo nagsabi, sigurado basta maipasa mo lang ang balig magastusan ako. Kung nakaan bahala. Good news pa. Dahil ka magagastusan. Nataman. Bagsak ako. Isabuli ni Nina niya.